niyan, nag-aarok na, nagatabang-tabang na naman sa kukang pagluto-luto sa kusina. Kaya dakulang pasalamat digdi sa Amazing 4. Uni nga ni, mabakal na naman para dahil mapundo ang sa iyang pag-inom. Ta gusto niya pa man mabuhay, tamailing niya pa man ang apat niyang apo. Kaya so nagpapasalamat po ako tinawan kami ki oras na mamidbidan mi ini. Ini pong wheelchair na dinara ko digdi sa opisina kang ni Dr. Bitito. Iyo po ini so gamit kan agum ko na ipapalit mi na lang po ki produkto na mainom kang agum ko niyan. Ta ini may tatabangan man dapo kay ni si Doc Bitito na mas nangangaipo man po sa Samuya. So salamat man po sa pagpalit ki inumon kang sa kong agum digdi sa wheelchair. Sa mga nakakaamidbid po sa ko, sa mga day pa nagiinom kay Amazing 4. So, in ko manin try na makawakal man kamo kang arog man kay ning pigiinom kang agum ko para ang mga namamatian nindo, ang sa indong mga helang, marahay man, arog man po kang helang kang agum kong narahay duman sa Amazing 4. So, dako lang pong salamat. Salamat po. Ako si Florencia Martiliana, taga Malabog, Daraga Albay. 17 ako ngunya na Agosto. Ngunya na taon. Noon, nagkasakit ako, na-paralyze ako, na-hospital ako, 2 hospital nga pinasukan ko. Tapos, nung nagaling-galing na ako, nagano din akong herbal noon, pero doon sa Pulangin, nagaling-galing naman. Pero hindi pa maalis-alis yung sakit ng ano ko, nararamdaman ko. Ngayon, narinig ko sa radyo na dito nga kay Doc Bitito na itong Amazing 4, di pig-try ko. O ngayon, galing na ako. Isang buwan akong minom ng Amazing 4. Kakatapos, ngayon, pig-maintenance ko na lang yung Mega 1. Pagkatapos ko pag inom kan Amazing 4, maganda na yung pakiramdam ko, nakalakad na ako, maayos. Pagkatapos, big maintenance ko na ngayon yung Mega 1. Ngayon na mo na may maintenance, sumagit na akong 1 taon, Mega 1, kagalaw na ako sa bahay, kakatrabaho na ako. Yung tugang ko, nagkasakit din, Felix Martiliana. Ngunyan, 64. Pagkatapos, siya, pa-doktor din siya. Ang sabi kan doktor, tapos laboratory na siya, ang sabi sa doktor, ano daw, idadialysis siya. Kasi wala na daw siyang gamot na may resita. Tapos sabi kan tugang ko, lumang ka na naman kay Doc Bitito, ano mo rin ako ng gamot to, herbal, gusto din niya herbal. O dito nga, nag-ano ko kay Doc. Ito mahigit 1 linggo pa lang. Magandang umaga sa ating mga ka-amazing sa probinsya ng Albay, Bicolandia, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ating mga amazing friends, amazing brothers and sisters in Christ. Magandang umaga po sa inyo at blessed Sunday to all. We are expecting a much better day today. Hopefully ay gumilang ulan at walang bagyo dito sa atin. We should pray to God na ganun ang mangyari sa atin. At binabati natin ang mga may birthday po today, may anniversary. Ay happy birthday and happy anniversary sa inyo pong lahat. At pwede po kayo makipag-ugnayan sa aming radio program sa PBND CJB from 9:30 to 11.
729 kilohertz AM band with FB Live. At dito rin po sa ating FB Live, kailangan po maging mag-like lang po kayo sa page ni Doc Joey Bitito. Doc Joey Bitito page, like it. Pag nag-like po kayo, you are updated sa ating mga programa araw-araw. And of course, ating pong mga pa-premyo at least twice a week na meron tayong parapol kahapon. Ang nanalo bali 20 po sila lahat. 10 thank you. 10 ang nanalo ng 50 pesos load. 5 ang nanalo po ng 100 pesos cash or load. At 5 po nanalo pang Kabuhayan Showcase, 2 pong bronze. Ang 2 bronze po yan, pag nag-member po kayo sa amin is 6,000. Of course, meron pong products worth 8,000. Din ang silver po 2, 11,500 po yan. Once kayo mag-member sa amin, ang gold is 20,000. So yan po pang Kabuhayan Showcase. Gusto natin matulungan ang ating mga kababayan na wala pong kapable na mag-membro sa aming MHC Unilevel. Pagkos, tinutulungan namin kayo. Para po magkaroon na dagdag na kita. At marami po kami ituturo sa inyo para kayo kumita ng maayos. Hindi po natin kailangan gumawa ng mali para kumita. Hindi po natin kailangan ibinta ang boto natin this coming election para kumita. Pagkos, sumali po kayo sa amin, sumama kayo kay Doc Joey Bitito, tutulungan ko kayo na magkaroon ng magandang kalusugan, tutulungan ko kayo para kumita ng malinis na pamamaraan. So mayroon po kami ginagawa mga programa para makatulong sa bayan ng Pilipino para labanan ang pandemic. Ang kailangan lang po, una, ito pong sabihin ko sa inyong katotohanan, pray and pray and pray to God. Hindi po kailangan ang reliyon. Reliyon po, organization lang po yan, parang political party. Ang importante, ang ating pagmamahal, ang ating respeto, ang ating pag-ibig sa dakilang Panginoong Jesucristo. Number 2 po, dapat tayo positibo ang kaisipan. Huwag natin isipin, ako'y wala ng pag-asa, ako'y walang pinag-aralan, ako po'y mahirap na mahirap, ako po'y kailangan ko lang ng tulong ng gobyerno, tulong ng kapwa. Bagkos tayo po lahat ay mayroong talino, mayroong magandang kaisipan, mayroong tayong binigyan tayo ng Panginoon Diyos na buhay na pareho. Lahat ng tao sa mundong ibabaw, pare-pareho po tayo ang binigay na human life ng Panginoon. Kaya huwag po ninyong abahin ang buhay ninyo. Bagkos pagsikapan natin na kayo po ay maging productive at tuturuan namin kayo as long as you are 18 years old and above at gustong matulungan. Okay, may mga programa po kami dyan. Hindi po ninyo kailangan ang piso kung wala kayong piso. Pero kung may meron kayong pera, mas maganda. Okay. Pangatlo, dapat at least meron kayong 2 hours a day. Dok, wala akong oras. Sus Mario, si Panginoon ko Diyos. Lahat po tayo merong 24 hours a day. Lahat ng tao sa mundong ibabaw, wala po dyan 25 hours a day. 24 hours a day. Ngayon, yung iba, more than 24 hours. Paano? Okay, ito na. Halimbawa, si SM, kinuha niya ay 1,000 employees. Sinuswelduhan niya 1,000 times 8 hours a day. Meron siyang 8,000 hours na productive hours nagtatrabaho para sa kanya. At sinuswelduhan niya limang ng minimum na 320. Pero ang kinikita po dyan ni SM, hindi 320 lang. Pinakamababa siguro ay 1,000 a day. Di ba? So kaya po, si SM, yumayaman ng yumayaman. Example lang po yan ha. Yumayaman ng yumayaman kasi nga po meron siyang capable siyang meron siyang billion or multi-billion or multi-billion na pera. Tayo wala. So anong gagawin natin? Ang gagawin po natin, sumali sa magandang negosyo na nagmo-multiply ka. Huwag kayong matakot sa networking. Basta iyan po'y legal at iyan po'y hindi masyadong mahirap.
Di ba? Kasi you network with people, parang kooperatiba na kayo dumadami ng dumadami, na kayo nagtutulungan at may kita ka sa kapwa mo kahit hindi mo sinuswelduhan. Iyan po ang magandang networking. Pero mas maganda, consumable health products, at mas maganda, bago pa lang, para wala ka pang masyadong kalaban. Kasi kung 20 taon na yan, milyon ang miyembro, so ang kalaban mo hindi pa from other companies, from within. Kasi nga, milyon na kayo eh. O, sino pang mapupuntahan mo? Lahat na puntahan mo, miyembro na. Okay, kaya pupunta ka na sa ibang bansa. Mabuti kung mapera ka. Yung mga apply, kayang-kaya yan kasi kumikita na po yan ng milyon-milyon amount. Okay. Pang-apat, ano ba? Ikaw ba ay talagang may pangarap sa buhay? Gusto mo ba talagang kumita? Gusto mo ba talagang matulungan? Kailangan ikaw mismo ay gusto mo at mayroon kang gagawin. Sabi ko nga, minimum 2 hours a day. Kung wala kang 2 hours a day, hindi ka namin matutulungan. Eh, paano ka namin matutulungan? Pero mo 24 hours a day, wala kang 2 hours a day, imposible. Ako nga may 2 hours a day. 8 oras sa buhay ko. 8 oras sa halimbawa, sa pagtulong ko sa pamilya ko, sa mga apo ko, sa halimbawa, hindi naman abot ng 2 hours yan. May 2 hours, may 8 hours ako or more dito sa aking opisina, maliit, di ba? Maliit na. Kasama na dyan Dorotea Resort and Spa. Yan, located barangay Kongtang, baka kay Albay. For rejuvenation, relaxation, enjoyment, go to Dorotea. Ay new Dorotea po yan. Gusto ninyo, DJB na. Anong DJB? Doc Joey Bitito. Di ba? Kasi gusto ata ninyo Doc Joey. At least binigyan ko na ng pamupugay ang aming na pinakamamahal na ina, si May Dorotea. Di ba? Pero ano na po siya, namayapa na. Di ba? Kailangan siguro buhay na buhay para kayo ay mas lalong ganahan. Di ba? So ganun po yan. I have 2 hours a day for you people. Even 4 hours a day. Even more than that. Kaya huwag ninyong sabihin sa akin, wala kayong 2 hours a day. Siguro super yaman na ninyo. Siguro super healthy na kayo. Siguro super na kayo. Na-achieve na ninyo ang lahat ninyong pangarap sa inyong buhay, sa inyong health, sa iyong angkan, sa inyong sa kapwa. Kaya wala na kayong 2 hours a day para dito sa amin. Di ba? Okay. Ngayon po, ang Barangay Health Coordinator, yan ang pong bahan natin, ay kailangan na po namin yan next week. Pagdating po ng aming magnetic analyzer, di ba? Yung latest edition, ay kailangan namin maraming ng Barangay Health Coordinator. Kikita po kayo sa bawat pasyente na o kliyenteng ipapadala ninyo sa amin minimum of 100 pesos. Minimum. Pwede kang kumita 100, 200, 300, 500, 1,000 or more. Di ba? Pwede po yan. Okay, maliwanag. 100 pesos ang minimum. Okay. So ngayon po, paano po yan? Paano? Kailangan lang po, ang kailangan namin ay yung full name. Mas maganda yung nickname, di ba? Para usapan natin ay pagkatapos ang iyong birthday, date of birth, pagkatapos ang inyong lugar. Saan lugar ka? Anong barangay? Complete address? Cellphone number? Mas maganda kung ilang cellphone number po ibigay mo na. At yung Facebook name ninyo. Facebook name. Kung may YouTube account kayo, may YouTube name kayo, mas maganda. Okay, so yan po ang kailangan. Pwede po ninyong isend sa Image Unilevel. Okay? Or isend din po ninyo sa Doc Joey Bitito page. So, kailangan mag-like po kayo dyan, Doc Joey Bitito page. So, ano po ang kailangan ninyo? Kailangan po ninyo may Android phone kayo. Android. Na pwedeng may Facebook ka dapat. Kung wala ka, pwedeng hiramin mo ang iyong sa anak mo. Diba? Sa asawa mo. Sa pamangkin mo. Sa magulang mo. Pwede po yan. Kasi kung 18 years old ka, wala ka pang Facebook. Diba? Okay, yan ang importante. Okay. At the same time,
ay kailangan i-like po ninyo ang page ni Doc Joey Bitito. DOC Doc Joey G-O-E-Y Bitito, Belgium, England, Thailand, Italy, Thailand, Oslo, Bitito. Okay, i-like po ninyo. Then screenshot po ninyo. Screenshot ninyo nakalike ka na. Kasi baka sabi mo nakalike ka, nung sinerch namin hindi ka nakalike, ay hindi ka po pwede. Kasi kailangan may minimum requirement. Okay. Ayos. Tapos, isend mo sa page o doon po sa ating image Unilevel. Okay. So, yan po. Then, doon din po ninyo isend ang inyong mga, kung hindi po kayo makapunta muna dito, pwede ninyo isend na doon sa ating, sa image Unilevel, ang inyong minimum requirement, pati yung pong pangalan ninyo in support na sinabi ko. Ngayon, bawat barangay, ikaw may priority, bibigyan kita within a month, halimbawa within October, na meron kang naipadala sa amin na kliyente o pasyente. Bumili man siya o hindi, walang problema. Dito po muna sa ating head office, booking office sa second floor, DGB Building, Barangay 18, along Rizal Street, Cabangan West, Legazpi City, in front of Food Panda and Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay, bisa ang ground floor po yung Angeles Cake kasi nasa second floor po tayo, Legazpi City. Ang contact number ni Dr. Bitito ay 0998-975-8121. 0998-975-8121 o sa Globe 0917-853-8933, 0917-853-8933. Yan. Okay. So yan po ang kailangan natin. O doon po sa aking page mismo, Doc Joey Bitito page. Or sa ating image sa Unilevel. Okay, yan po, may Facebook account din po yan. So yan po, madalian yan, di ba? Ngayon, pag kayo po successful dyan sa lugar ng barangay ninyo, hindi ko na dadagdagan yan, di ba? Kasi kami po ay mayroong pong karapatan. Pero kayo ay pinoproteksyonan namin. So minimum 100. Pwede pong 200, pwede 300, pero usually po yan, nasa 300 patas, 250 patas po yan kita ninyo once bumili. Di ba? Okay, maliwanag. So, lahat po tayo ay kikita, lahat po tayo ay pwedeng maging healthy, lahat po tayo pwedeng walang problema sa coronavirus o sa Delta variant once uminom kayo ng mga produkto namin, lalo na Amazing 4. Di ba? Sa tamang dosage, tamang pamamaraan. Okay, maliwanag. Kasi nga ito, state of the art na ang ating mga produktong galing Amerika. Di ba? Kaya nga nagkakaubusan tayo sa Mega 1. Okay. Ang Mega 1 po, selective na lang po ang bibigyan namin. Hindi na po pwede Amazing Trio, Amazing 4. Yan po ang available namin. Unless otherwise, yung wala pa tayong blistering, ay gusto ninyo, tumilit kayo, ay pwede po siguro. At titingnan natin kung pwede magpadala sa atin ang main office. Di ba? Kayo po may request, hindi po kami ha. Kasi yung pinapablister namin. Blistering po yung sa laboratory. Authorized po yan ng DOH. Ay ng FDA. Okay, maliwanag. So ganun po ang atin. Gusto namin po si Doc Joey Bitito, hindi kumandidato ngayon. Even may mga nag-invite sa atin na kumandidato. At prodding me to run for board member at kung ano ng position, pero I did not adhere to their request. Okay, because nakatutok po ako, ang nilalabanan ko po ay ang pandemya. Ang pandemic po, yan po nilalabanan namin. Okay, lalong-lalo na ang kalusugan, ang mga karamdaman, ang daming karamdaman ngayon. At ang kahirapan. So, next week, hopefully, darating na po yung ating
latest edition ng magnetic analyzer. Ito po ay pag mayroon lang po kayong ilalagay doon sa machine, makikita na po ninyo yung ang inyong ano po ang sitwasyon ng inyong kalusugan, di ba? Pero ang aming pong suggestion, ito po suggestion namin. Okay, para most likely ay ang result ay napakaganda, totoo. Matulog po kayo, huwag po kayo magpupuyat. At least 6 hours sa tulog, 6 to 8 hours. Secondly, sana po huwag kayo uminom. Okay, uminom ng maraming alak at magsigarilyo ng marami, di ba? At kung pwede po, kumain lang po kayo yung gabing yung kamote. Kamote, okay, o lugaw, di ba? At iwasan natin yung mga fatty foods sa gabing yon para kinabukasan pagpunta ninyo sa amin, maganda ang sitwasyon ng inyong katawan. Kung may karamdaman talaga kayo, ay most likely yun po ang status ng iyong kalusugan. Very minimal po yan at cost lang po yan kung hindi kayo nagmimro. Pero pag nagmimro po kayo, ay libre. Ngayon po, first come, first serve basis. At kailangan accept, we should follow the protocol of the government. Face mask is very important. Maglinis kayo, may alcohol kayo. Dito po sa amin may alcohol. Pagkatapos po ay social distancing. Ipapatupad po natin yan. At pinapayagan kayo ng gobyerno. Kasi hindi naman kami ang gobyerno eh. Okay, ayos po yan. Maliwanag po yan. Okay, ito, naka-broadcast po ito. Ang mga local authorities, naka-broadcast po ang sinasabi kong ito. So, hindi po ako nagbabayolate. Kung may nagbayolate man, hindi ko po yung problema. Okay, maliwanag. Kasi we are encouraging our brothers and sisters na sumunod sa gobyerno. Okay po. Maliwanag po yan. Okay, so kasi po ako, kasangga po ako ng lahat, lalong-lalo na ng gobyerno. Kasi tayo masunurin sa batas. Okay. Okay, maliwanag po yan. So lahat kong gusto magpatala na, magpatala. Because we are open from 9 hanggang 5 po. 9 to 5 ang examination natin. 9 to 5. Pero first come, first serve basis. The office can only accommodate mga 10 to 15. Yan po, meron na po yan na social distancing, di ba? 10 to 15. The most 20, pati sa conference room o 25. Di ba? Kaya first come, first serve. Sabihin ninyo, kung kayo po ay pasyente o kliyente, na gusto ninyong itong consultation natin sa natural medicine, okay? Sabihin ninyo kung anong oras kayo pupunta, anong araw, anong oras, at anong pangalan ninyo. Okay, ano po ang ninyong namamatian, di ba? Okay. Ngayon, kung kayo na po gusto ninyo maging barangay health educator, iba naman po yon. Okay. So ito na po, because we want, starting next year, we can do so much. We can now be a part of nation building, of fighting COVID-19 through health and livelihood, okay, in service to our people. That's why your brother Jose Doc Joy Bitito did not run for elected position because I wish I can do so much to our people, especially to the Bicolanos, para sila ay matulungan, magkaroon ng magandang kalusugan, magkaroon ng pagkakakitaan ng malinis na pamamaraan to give glory to our Lord Jesus Christ. Amen. Okay, maliwanag po yan. So, iyan na po ang ating gagawin. Pero, ang aking pong pakiusap sa inyo, tayo po ay pupunta sa amin. God-centered po tayo, si Jesus Christ. O sa Musliman, si Allah. Diba? Huwag na tayo yung iniisip ang masama sa kapwa. Wala nang crab mentality. Bagdos, hihilahin natin pataas ang ating mga kababayan. Wala po akong political color. Wala.
Walang political color. Wala sa akin yellow, walang pula, walang blue, walang green, walang pink, or whatever. Basta ako, ang sa akin lang, kami ay makatulong sa ating mga kababayan. Period. Ngunyan sa politika naman, may the best man and woman win. Di ba? At hopefully, yung pong tunay na makapagserbisyo sa ating sambayanan, especially now that we are facing with pandemic. Kaya sa lahat ng mga kababayan na naniniwala sa akin, iboto po, magdasal sa Panginoon at iboto yung mga nararapat. Hindi po ang pera. Ang pera po, tuturuan ko kayo kumita ng libo-libo. Dan-dan o libo-libo, tuturuan ko kayo. Totoo ito, coming from my heart. I'm not asking even a single centavo para kayo ay maging barangay health educator at coordinator. Okay po, maliwanag. Kasi sayang ang aking eksperyensya sa sales and marketing ng 35 years, going at 36 years. Sayang as a natural health educator for more than 20 years. Sayang ang aking panahon na more than 15 years as freelance broadcaster. Okay? Nakapasa sa examination ng KBP. Ano pa? Diba? Sayang ang maging civic leader na naging president of so many organizations na hindi ko po ito miambag sa ating bayan, sa ating probinsya, sa ating region, sa ating Pilipinas nating minamahal. Diba? Okay. So ngayon, dito po ako tututok. Dito ako tututok sa kalusugan, sa livelihood, service. Ang serbisyo pong yan, makikita po ninyan balang araw kung anong pagkakaiba ng serbisyo ni Doc Joey Betito doon sa ibang nagbibigay ng serbisyo. Sa ngayon po, paunti-unti kasi hindi pa natin kaya. Ang dami ko pong ginastos. Yan sa Dorotea, dito po sa office, booking office namin, ang dami po. Kaya kung kaunti man lang po na ibibigay ko sa inyo, yan lang po ang kaya ni Doc Joey. Hindi po ako nangangako na hindi ko kaya. Kung ano lang po ang kaya ko, yun lang po ang aking binibigay. Di ba? Okay po, maliwanag. Ngayon, yung iba, akala nila pag naghingi, ibibigay ko napakalaki. Hindi naman po ako gobyerno, wala naman akong pera na kasing laki ng gobyerno. Di ba? Ako po'y tumutulong lang sa kaya ko. Okay po, maliwanag. So yan po ang ating gagawin. Sana po ay matulungan namin kayo. Ang aking pong contact number again, 0998-975-8121. 0998-975-8121. At sa ating pong Globe, 0917-853-8933. 0917-853-8933. At sa ating pong page, Doc Joey Betito page, Doc Joey Betito page, or sa ating naman pong YouTube channel, Doc Joey Betito channel. Please watch, like, subscribe, and share. Yan po. So ito po ay walang halong pambubula, wala po ito galing sa aking puso, lalo ngayon pong Sunday. Sunday is God's day. It's do you helping any people? Yes. Diba? Yes, through health and livelihood. Diba? Diba? Pero sabihin mo, bibigyan ko kayo ng bigas, pwede man po yan. Hindi kasi ang problema sa atin, malakas pa tayo, ayaw nating gumalaw. Tuturuan ka na, ayaw mo pa rin gagalaw. Diba? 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 Yan po ang problema. Yung iba naman yan hanggang rapol na lang. Puro rapol. Ang sinasabi ko, ito ang gagawin natin. Hindi naman nila ginagawa yung ating instruction. Diba? Kailangan may gagawin kayo kung ano ang instruction ni Doc Joey. Makinig po kayo.
Hindi po yung inaantay lang natin surapol. Nawawala po yung ano ba ang meat of the program. Yung matutunan mo. Ano ba ang aming mga sinasabi dito? Katulad nitong maging barangay health coordinator. Lahat po ng mga miyembro ng MHU level, you can endorse, you can now encourage, or you can now recruit ng barangay health coordinator para marami kayong sub-agents o sub-distributors. Okay, maliwanag. You can get more and more and more. Kasi kikita na sila, kayo rin ay kikita. Hindi po ninyo kalaban ang itong mga barangay health coordinator. Kasi hindi naman po ninyo napupuntahan bawat barangay. Okay. Halimbawa, si Diamond Arlen, she can get more barangay health coordinator saan? Sa Daraga, sa 3rd District, sa Sorsogon, di ba? In some part of 2nd District, di ba? She can get. Okay. Kasi Diamond siya. Yung mga Sapphire naman, halimbawa, si Miss Sapphire Loni Happy Baramida, pwede siyang makuha ang malilipot, pwede rin ang tabako kasi wala pa tayong Sapphire tabako, pwede rin po ang tiwiin malinaw. Kasi ano ko siya, pwede. Pero pumukus siya sa malilipot kasi malapit sa kanya. Si Amazing Sapphire halimbawa, Des Lauren, diyan po sa Barangay 28 Legazpi. Nagpuko siya sa Legazpi. Diba? Sa Barangay 28, ang dami dyan na pwede niya matulungan. Para po kasi ang Barangay Coordinator, para po yung sub-distributor. Okay, maliwanag. Okay, hindi po ninyo kalaban yan. Kakampi ninyo yan. Kakampi natin yan. Okay, maliwanag. Halimbawa, yung gold, emerald, gold, silver, and bronze, pwede rin po silang kumita. Kasi sila po ay meron pa rin kikitain doon sa pinadalang mga kliyente o pasyente ng mga barangay health coordinator. Kaya dito, everybody is happy. Wala po dito, ang lonely lang po dito, yung matigas ang ulo, walang ginagawa araw-araw, bagkos, naghahanap ng lang, puro rapol. Walang ginagawang iba, yun na lang. Yung gift of chance sa atin dito, lahat ay bibigay natin. Lahat ng ating kayang ibigay, ang aming talento, aming eksperyensya, ibibigay namin sa inyo. Okay? Yung chance ang kumita, bibigay namin sa chance kayo magkaroon magandang kalusugan sa natural medicine, ibibigay namin sa inyo. Sa chance na magkaroon tayo ng isang grupo na matitino na mga ayos for nation building, ay kayo po ay welcome. Di ba? Yan po ang kagandahan dito eh. Di ba? Walang mawawala. Everything to gain, nothing to lose. Pero ang tanong na naman ng tao, yan kay totoo kayo sinasabi ni Doc Joey. O ganun eh. Baka kayo pambubula lang. Di ba? Di ba? Iyan ang problema. Kasi tayo, masyado tayong masyado tayong marunong magaling magduda. Duda. Subukan mo. Why not try it? Parang yan. Iyan bang pagkain na niluto ni Miss J ay masarap? Ay hindi ata masarap yan eh. Hindi mo pa sinusubukan, sinasabi mo na hindi masarap, yung pala napakasarap. So subukan mo kung talagang masarap yung pagkain. Tama po ba? Ay baka may lason yan. Yan, negative na yan. Gawain na yan ng kalaban. Di ba? Kasi nga po, yung nasa utak po ninyo, parating negative. Negative begets negative. So anong gagawin natin? Mag-pray. Secondly, kung ikaw nagdududa, pwede ba kamo, Miss J, ay kayo muna ang tumikim dyan, kayo muna ang kumain bago ako kumain. Di ba? Pag ginahin niya yan, ibig sabihin, walang lason. Di ba? Kasi, di ba, Miss J, ang daming tao ngayon na negative. Ang dami. Siguro sa 10 ang negative, more than 5. More than 5. Kaya hindi umaas niso eh. Ako po wala akong negative. Wala akong negative. Kahit sa politika,
Oh, kaibigan ko, kumpare ko, tumawag sa akin 2 beses na, hindi ko sabihin. Oh, pare, pwede mo ba ako matulungan? Bakit ka ako padi ngayon lang? Di ba? Alam mo naman kako, kumpare ko na si Mayor, di ba? Eh, nakakahiya naman. Di ba, padi, huwag ka na lang mangampanya. Oh, di ba? Oh. So, kasi po ako, pag ako yung nakapagsabi na, hindi ko pwede pong sirain ang aking mukha dahil nga sa 1,000, 5,000, 10,000, 100,000. Sisirain ko ang mukha ko. Diyos ko, Panginoon ko. Hindi ko naman kailangan yan. Hindi naman wala naman ako sigarilyo. Hindi ako inom. Hindi naman ako nagsusugal. O inainom ko lang puro supplement. Kaya nga po parang 20 years younger ako. O bakit ko sisirain ang buhay ko dyan? Di ba? Magagalit pa sa akin si God. Anak ko, binigyan na kita ng magandang buhay. Dahil sa politika, isisirain mo, binigyan ka lang ng 100,000, sinira mo ng pagmumukha mo, ang buhay mo. O, di ba? Kahit pa 1 million yan, sabihin ko, bigyan natin sa mga mahirap. Bigyan ako, halimbawa, isang politiko. No, 1 million, Dok, tulungan mo ako ng usagaw, salamat. Pero itulong na lang natin 1 million na yan. O, di ba? Siyempre, pag tinulungan mo yan, ay, malamang bubuto sa'yo. Kasi hindi ko naman sabihin galing sa akin ang pera. Diba? Ganun po yan. Hindi po ninyo ako mabibili. Sa magandang pakiusap, pwede po yan. Pero ano ba ang ating obhito? Para tayo nagkandidato, ano obhito natin? Ano ba ang gagawin mo kung sakaling manalo ka? Kung sakaling narinig ka, di ba? Ganun po dapat. Okay. Pero pag sinabi kong sa iyo ako, kung paano kaibigan mo rin doon kang gago, bakit ngayon lang? Pasensya na, di ba? Siguro, the most that I can do, hindi na ako mangangampanya. Di ba? Kasi nakakahirin, parehas kaibigan. Di ba? Okay po ba yun? So, ganun po yan. Di ba? Okay. So yan po ang magandang balita. So lahat po ang gusto matulungan natin sa paging barangay health coordinator or maging para kayo ma-examine ng in natural manner, sa natural medicine, yung ating analyzer, yung the latest, para isang anuan lang, ay pwede na kayo magpatala sa ating numerong 0917-853-8933, 0917-853-8933, o sa ating page, Doc Joey Betito page. Please like, okay, and screenshot and send it to us, di ba? So ganun po yan. Di ba? So ganun po ang magandang balita sa atin. Don't worry, be happy. Kasi alam ko po na tayo ay maraming nangyayaring hindi maganda sa lipunan. Pero tayo po ay gusto natin makatulong para maibsan ang paghihirap ng sambayanang Pilipino. Para maibsan po ang paghihirap ng sambayanang Pilipino. Yan po lang ang masasabi ko po sa inyo. Okay, so yan na po. Okay. Okay, so yan po ang magandang balita ko sa inyo. Sana ay tayo ay nagkakaunawaan at tayo po ay nagkakaisa. Nagkakaisa po tayo, di ba? Nagkakaisa po tayo sa magandang obhito natin, di ba? Oo. So, di ba? Okay, okay. So, yan po ang akin lang pong pinapakiusap sa inyo. Di ba? So, kasi po, kailangan natin magtulungan. Ipapaliwanag ko na naman po sa inyo. Kasi, tayo po kasi, mahilig tayo mapagmalaki. Magaling ako, mas magaling ako sa iyo. Okay, kahit kayo nang pinakamagaling sa lahat, wala namang problema sa akin. Ako pinakamahina sa lahat, wala rin sa akin problema yun. Ako basta wag lang ninyo sa akin. Ako pinakawalan dahindakang tao. Ako, yan ang aking honor. Yung aking pagkatao. Diba? Diyan tayo magtatalo na. Pero sabi na ako pinakamahirap, pinakamangmang, pinakamahina,
ay okay lang sa akin. Pero yung pagkatao ko, wag lang ninyong po-questionin yan. Kasi pwede lang, ang nakakaalam yan, ang nanay ko at ang tatay ko. Di ba? Hindi kayo. Ay, of course, God. Di ba? Ganon po yan. Hindi naman ako nagpagpaligsahan sa inyo. At alam ko naman ang capacity ko. Okay. At alam ko rin kung sino kayo. Kung sakasakali man, kilala ko kayo. Di ba? Kasi ako, nagsusubaybay tayo sa YouTube, nagsusubaybay tayo sa Facebook, ini-evaluate ko. Ini-evaluate ko ang persona. Di ba? Ganun po yan. Ako, kung ano makakabuti sa ating sambayanan, doon po ako. Hindi po dahil sa may kailangan ako. Hindi po. Okay, so ganun. Pero kaibigan kita. Ganun ang buhay ko. Di ba? Kasi mahirap po ang dahil lang sa pera, dahil lang sa mga ay ibibenta na natin ang buhay natin. Mahirap po yan. Okay. So yan po ang magandang balita natin. So, So tuloy-tuloy na po tayo, tuloy-tuloy po tayo. Okay. So yan po ay yan po ang magandang balita natin. Walang problema po yan. Walang problema sapagkat tayo ay gustong makatulong sa lahat. Di ba? Anytime. Anytime darating ang ating napakagandang magnetic analyzer. At yan po ay ginagawa ng halos karamihan nasa natural medicine. At tayo naman po ay gagawin natin lahat para makatulong sa ating mga kababayan. Ito na, marami na nagpapa-shout out. Marami na di ba? Okay, kung kayo po yan, coming tomorrow po, Doc Joey, from Amazing Supper Niña Really Moral. Yes, kaya love ka namin yan, Doc. Okay, salamaton. Thank you. Have a blessed Sunday from Amazing Diamond Arden. Have a blessed Sunday also. Diba? Nagkakaisa sama-sama. Yes. Amazing Cherry Bityo. Parang pinsan ko ito kasi ako Bitito. Siya Bityo. Nawala lang isang T. Kaya malamang magpinsan kami nito. Diba? Amazing Cherry. Diba? Pagsama-sama, maraming magagawa ko. Diba? Okay. Jerlan Banga. Ito, nanalo ka ba? Ang mga Lord po, bukas na kasi naglipat po kami. Bukas na po yan. Pakisin lang inyong mga ang inyong pong pakisin lang po ang inyong cellphone number sa Image Unilevel. Diba? Pag nagsama-sama, may strength. Merong maggagawang magandang kabuluhan. Sige, subukan ninyo. Subukan ninyo ang aking pakiusap na umabot ng 1 million ang like ng page natin pag hindi tayo magbaha ang pagtulong natin. Di ba? Dan, subscribe, react, follow, share. Thank you po, God. Okay. Amazing Jane Rose Di Castro. Salamaton. Paki-screenshot Amazing Jane and send it to us. Di ba? At kung pwede, please invite also. Para mas marami tayo kagad. Diba? At compensated ka naman kasi marami kang raffle coupon. Diba? Sipag-tiyaga ang kailangan natin. Yes. At coordination at open-minded at coordination and we should be united. Okay? We should be united. Okay? Okay. Shaker Vlogger, Kap Coco, Arienda, Kap Coco, kumusta kayo dyan? Pwede ba tayo? Shaker Vlogger, pwede ka maging barangay health coordinator. Pwede mong kausapin si Kap Coco, Arienda,
na magkaroon tayo ng free health na consultation, health consultation, natural medicine. Meron tayong magnetic analyzer. Pag nag-membro po doon sa ating Image Unilevel, libre. Pag po hindi, merong minimal lang po. Okay, 100. Yung 50 pesos ibibigay na natin kay sa barangay para sa panggastos, pantulong nila sa ating mga kababayan. Kasi kung pumunta 100, may 5,000 yung barangay, di ba? Umpisa lang natin, mabilisan po ito. Kung okay yung mga sa barangay, schedule lang po natin yan, schedule po natin. Okay, schedule natin. Lahat ng magpapa-examine sa health analyzer, kada barangay po bibigyan natin 50 pesos. Ang barangay, yung barangay mismo. Halimbawa, barangay Biga, di barangay Biga. Di ba? Okay, maliwanag. Sige po, salamat. Di ba? Good morning po, magandang umaga sa iyo. Yes. Amazing Jane Rose Di Castro. Kumusta? Good morning po, Doc Joey. Good morning from Shagger Vlogger. Di ba? Sino yan? Si Goldie dito para natin. Para makapag-sali dito. Halika dito, Miss Gold. Di ba? Subukan mo. I-try natin yan kung pwede na. Di ba? Halika dito. Di ba? Para malay mo, mas lalo kang yung mga tagahanga mo. Yan, gano'n ka. Tama, halika dito. Di ba? Pagka makita ka sa buong, lalong-lalo sa mga clients mo sa Ginobatan, sa ibang lugar. Yan, nandito na po si Amazing Gold Jam, si Rizal Diaz. Palakpakan natin. Yan. Sige, upo ka dyan. Gumagana ba? Sige, subukan mo na. Magbumati ka naman, Amazing Gold Jam. So, dito po sa atin, ang ating kasama sa MHC Unilevel, si Amazing Gold Jam, si Rizal Diaz. Okay? Please, bumati ka naman. Good morning po sa lahat. Okay? Okay? Hindi ba? Okay, tinitingnan po namin kasi ngayon, dual na po kasi ang aming ngayon na microphone kung yung microphone ni Amazing Jam ay gumagana na. So, nag-umpisa pa lang kami dito sa bagong opisina at tinitingnan natin kung gumagana na. Okay na? Pwede natin papatiin ulit? Magsalita ka ulit? Good morning po sa lahat. Okay? Okay na? Gumana ba? Okay. Yun na. Okay. Gumana na. Kumusta naman yung biyahe mo, Amazing Jam? Maulan sa Ginobatan. Maulan sa Ginobatan. Pero, yan ba sinasabi ko, Miss Jam, na pag gusto, may paraan. Di ba? Kahit po may umuulan, dahil gusto ni Miss Jam makapunta. Siya po ang unang-una na distributor ng MHC Unilevel nakapunta dito. Kasi lumipat po kami. Kailan tayo lumipat? Kahapon, kahapon kami lumipat. Pero yung unang araw, Friday, naglipat lang tayo. Pero yung opisina, nasa baba pa tayo. Pero yung programa natin sa yung ating kalusugan at pangkabuhayan, serbisyong natural, ay nag-start kami kagabi lang. Kaya nga po yung aking isang eyeglass nawawala. Iwan kung saan ko napunta. Wala naman ako. Pag galing dito, umuwi na tayo. Sumakay ako baka nailagay ko din sa sasakyan. I don't know kung paano. Okay, kasi pag galing ko naman sa pagbabago kagabi, tumuloy na ako sa kwarto ko, dinala na ako ng pagkain. Hanap ako ng hanap, hindi ko makita isa kung sa kasi dalawang eyeglasses ko, kasi yung isa sa opisina, isa sa bahay. But anyway, ganun talaga, siguro nagpapapalit na. Pero ang problema,
kulang ang budget natin kasi nga po ang daming ginastusan. At anyway, what is important ay marami tayong natutulungan. Alam mo, Amazing Jam, ako yung believe din sa iyo kasi kahit may trabaho ka, nagagampanan mo rin iyong negosyo natin. At ngayon nga, andito ka sa ating booking office. Anong masasabi mo doon sa ating mga produkto? Anong eksperyensya mo? Ipaliwanag mo sa kanila bakit ka nagustuhan mo ang kaya ka nagmembro sa Image Unilevel. Ano ba, na-try mo ba yung mga produkto natin? Ano ba ang naibigay sa iyo o sa iyo man pamilya o sa mga kilala mo? Anong magandang epekto? At ngayon pong ikaw ay gold na ikaw ay gusto mong kumita at nakikita mo na mayroong pag-asang umunlad ka sa buhay. Sabi mo sa kanila, Miss Jam. Sabihin mo lang kung ano ang na-experience mo. Yes. Okay. Sa madidevelop ka niyan pagyaon. Kasi live tayo. Napapanood tayo sa buong mundo. Okay. So mga kaibigan mo, kamag-anak mo, na wala ka ng balit, anong malay mo nanonood sa ating FB Live. Kasi dalawang FB Live natin. Meron tayong FB Live sa PBNDCGB, meron tayong FB Live sa ating pwede mo siyang ilagay doon sa ating Wi-Fi. I-connect mo sila niya. Yan, mo. Pwede rin FB Live dito po sa ating Doc Joy Betito page. Okay, so sige. Miss Jam, paki-explain mo sa kanila bakit ikaw ay sumali sa ating Image Unilevel. It's a Unilevel business program na it's a kind of networking na ibang klase. Isang Unilevel Enhanced, isang linya. Pag napupuno na ang linya mo, mag-create ka ulit ng panibagong line, di ba? So maganda po. Hindi po ito multi-level, hindi po binary. Okay? So go ahead, Miss Jam. Papaliwanag natin si Miss Jam bakit siya ay maganda ang kanyang pagpupunyagi, kanyang pagpupursige para maging successful. Okay? So experience mo muna sa produkto. Ano experience mo? So, Ano ba ang mga iniinom mo? Umiinom ka ba ng Mega Choco, Miracle C, Mega One, yung berry soap? Paano sa'yo nakakatulong? Sige, kumpus lang. Yung lang para ka nakipagkwentuhan lang. Para nakipagkwentuhan ka lang kay Doc Joey, kay Ma'am Arlene. Yeah, si Ma'am Arlene ganun din yung una yun. Hindi rin halos makapagsalita, pero ngayon mas madaldal pa sa akin. mas magaling na sa teacher yung estudyante. Sige, ganun ka lang dyan, Miss Jam. Sige. So anong una muna ang nagamit mo sa ating mga produkto, di ba? 11 produkto natin. Meron tayong Miracle C, Mega A, Multi 5. Yung dating Amazing Trio. Dinagdagan natin ng Mega 1 kaya naging Amazing 4. Pagkatapos may mga healthy drinks tayo. May Mega Choco, may Mega A coffee, yung antioxidant coffee, 8-in-1. May Multi 5 coffee, yung mushroom coffee, immune booster coffee. Meron tayong Amazing Coffee Mix, yung 14-in-1 na combination of berries, mushrooms, at moringa and stevia. Then meron tayong Amazing Juice with Miracle C and collagen para ang skin natin, katulad ng Dr. parating Then meron tayong Amazing Juice with Miracle C and glutathione para pag nasubrahan ka, magpupusyaw ang ating katawan. Mayroon naman tayong berry soap, yung po pwede po yan para luminis ang ating mga kamay, sabi nga anti-COVID, para maging ang ating skin ay maging natatanggal yung mga itim-itim, yung mga unwanted sa ating skin pag nagamit natin at least isang buwan na pinapapad natin. Katulad mo, mas lalo kang kuminis ang skin mo sa kakagamit. Sabi mo sa akin, magamit ng sabon natin 3 to 5 times a day. So pag-explain mo sa kanila. Go ahead. Okay.
So pakinggan natin sa Amazing Gold Jam. Huwag kang nervyusin. Wala naman dito ang mag-aano sa atin. Wala naman dito. Lahat na nagsasabi dito. Ay, pupunto ka lang. Lahat na Kasi meron akong anemia, may anemia ka. kulang sa dugo. Yan, oo. So, noong ikaw uminom ng Mega Choco at saka Mega 1, nag-increase ba yung dugo mo? Gumanda ba? Yes po, ngayon okay na. Oh. Hindi na ako medyo nahihilo. Hindi ka na nahihilo dahil sa Mega Choco at Mega 1. Yun namang berry soap na kininto mo sa akin, kaya nagulat ako kasi noong una tayong makita, hindi ka masyadong maputi, hindi ka masyadong makinis. Ibig sabihin, malaki ang improvement. Paano mo naman ginagamit yung berry soap natin? Ilang pieces mo ginagamit araw-araw? Berry soap naman, ginagamit ko to 3 times or 5 times A day. a day. Oo, so kaya pala nag-iba ang kulay ng skin mo. Oh, so ito ba mga produkto natin? Yung bang ating Amazing Juice na umiinom ka rin ba? Yung Amazing Juice natin with Miracle C, collagen or glutathione na mayroong 11 natural vitamin C na napakaganda, lalong-lalo ngayon na tagulan. Marami pong may mga sipon, ubo, lagnat, trangkaso, mayroong mga bronchitis yung mga bata, yung mga may edad naman, may pneumonia. Umiinom ka rin ba nito? Yung juice natin, natural juice natin. Yes po, umiinom din po ako ng Amazing Juice with glutathione, tapos Yung isa, Amazing Juice and with Miracle C collagen. and collagen. Okay, so yan ang mga iniinom mo. At ngayon, ay yan din po ang mga ini-endorse mo sa iyong mga kakilala. So far, ano naman ang feedback doon sa mga umiinom ng ating mga produkto? Anong sinasabi nila? So may bumili sa akin, sabi sa akin, maganda tong mga product nyo, masarap, maganda sa katawan. Yes. Tapos, So yan po, nakita ninyo masarap, maganda sa katawan. Alam mo po ba ninyo, Miss Jam? Ako kasi, matulungin po ako, kahit po tayo may sariling product. Alam po ninyo, I think August or July yun. May pumunta sa akin, nasa networking. Ang product niya, 2 juice. Yung 2 juice, yung isa, 3-in-1 lang sa atin, 11 natural vitamin C. Yung isa naman, bumili ako ng 2. Alam mo magkano yung 2? 1,004 plus, 1,400 plus. Binigayan ko ng 1,500, yung sukli kako sa inyo na. Iniinom ko po, yung isa na 3-in-1, masarap din ang lasa. Kasi parang gano'n, katulad ng ating 11 natural vitamins, yung Amazing Juice with Miracle C and collagen or glutathione. Pero 700 plus ang isa. Yung isa naman, ibang lasa, mapula. Hindi ko, pinipilit ko na lang inumin kasi nga po, sayang, pero 1,500, 2 boxes. So kinukumpare ko kasi, hindi naman sa sinasabi ko, pinakamagaling ang product natin. Sapagkat yung Amazing Juice natin with collagen, 300 versus 700 plus. Pero yung atin, ay 15 grams, yung kabila I think 14 grams lang. Plus, ang presyo nila more than double. Okay. Samantalang sa atin, hitik na hitik punong-puno ng vitamin C.
So sabi ko nga, ang ating mga produkto, quality, affordable, kailangan ng lahat ng tao. Kaya ngayon, ang gagawin natin ngayon, Miss Jam, para ikaw, kasi gold ka na papunta ka ng Emerald, 60,000 lang yan. Kumuha ka ng marami mong kakilala na walang trabaho or ang kinikita kulang or yung hindi naman kulang pero gusto niya pang dagdagan, gawin natin silang barangay health coordinator. Kasi magkakaroon na tayo ng magnetic analyzer na pag ano niya dun sa natin, examine natin sa natural medicine, ay makikita na dun lahat kung ano ang status sa iyong katawan. Ngayon, pag nag-member sila, libre. Pag hindi sila mag-member dun sa MHC level, meron lang pong at cost na para token, para to yung bang maano natin yung cost ng ating pagod, pero actually po ito bibigay natin doon sa mga barangay health coordinator. Ngayon, natulungan natin yung mga barangay health coordinator, bawat barangay, ikaw naman bilang gold, kasi mataas ang iyong antas na mayroon ka namang kikitain bilang overriding. So, nagkaroon ka limbawa, 10 na barangay health coordinator, sa 10 barangays, sila na maghanap ng mga customers para sa iyo o para sa atin. Ngayon, darating dito sa atin ang magnetic analyzer. Later on, kukumbinsin natin si Miss Diamond na magkaroon, yung mga other mga supplier natin, pati ikaw, pwede ka rin magkaroon. Ang kailangan lang natin ito, may laptop ka, kahit luma na laptop. Kung walang laptop, kami ay gagawa ng para na magkaroon ng laptop na very minimal lang ang cost at saka yung magnetic analyzer. Kasi nasa bahay ka, invite mo mga friends o dun sa barangay ninyo, kausapin mo si Kap. Kap, lahat ng mga pasyente dyan, lahat ng gusto magpa-exam, kasi mahal ngayon ang laboratory. Ang laboratory ngayon usually 1,000 plus. Usually, average. Sa atin, pwedeng libre or 100 pesos lang. At doon, makikita kagad ang result. Nasa machine. Ituturo namin sa inyo yan. Kaya ikaw, lalaki ang kita mo. Kasi kung halimbawa, break time mo, papupuntahin mo sa store, pwede kang, mayroon kang dala-dala. Ipapaalam mo naman sa big boss, ma'am, break time ko naman, pwede bang mag-ano ako nito, di ba? Break time di ba? Or after office hours, 5 o'clock, di ba? Pwede mo pang 2 oras mag-examine ka. Dito, malaking kitaan. Okay. Then sa barangay naman, kung barangay, ang 50 pesos ibigay natin sa barangay. 50 pesos sa'yo. Pag nag-member libre, so bibigyan natin ang barangay ng 50 pesos. Okay. Diba? So lahat, everybody happy. Happy, panalo yung pasyente. Kasi instead na libo-libo babayaran, ay napakalit o libre. Pagkatapos maging ang kanyang produkto state quality galing US, di ba? Pangatlo, yung kanyang binabayan na libo-libo, ngayon ay 100 na lang o libre. Pang-apat, yung barangay kikita. Pang-lima, later on yung pasyente magiging barangay health coordinator na rin or maging distributor. Ikaw, kikita ka rin ng mas malaki kasi ikaw gold ka na going Kaya dito lahat ay panalo, wala po ditong talo. Ngayon, para sabihin natin, okay ka na after 3 months. After 3 months. Kung sila, sabihin natin, para masigurado natin, magpa-laboratory examination ka na. Okay. Di ba? So may mga laboratory companies naman dito, i-encourage din po namin after 3 or 6 months na magpa-laboratory para malaman natin na yung machine natin sa natural na kung talagang tama doon sa mga laboratory examinations na ginagawa po din sa traditional doon po sa mga synthetic drugs. Okay. So hindi naman po natin inaalis yon. Hindi po natin inaalis. Okay. Kasi nga po, halimbawa, sinabi, every 3 months magpa-laboratory ka kung hindi kaya ng tao. Tama? Pwede natin sabihin, after 6 months, magpa-laboratory ka. Di ba? Kasi dito, sa machine, at sa iyong
pakiramdam, kayo ay magaling na. So, i-validate natin, na-examine sa atin, i-validate natin sa lab test, di ba? Pero yung lab test ka ng lab test ng live test, wala nga halos na makain ng tao. Wala nga halos na pang bili na ng gamot eh. Kawawa naman. So hindi po namin kinakalaban. Hindi po namin kinakalaban ang mga doctors, mahal namin mga doctors. Hindi po namin kinakalaban ang mga pharmaceutical company na wala kaming laban sa inyo. Hindi po namin kinakalaban ang mga laboratory companies, wala po kaming laban sa inyo. Binabawasan lang po natin yung cost ng para magkaroon ng magandang kalusugan ang ating mga kababayan. Kasi nga po dito, hindi po tayo ang maglalabanan, bagkus dapat tayo lahat ay magtutulungan kasi ang kalaban po natin hindi nakikita si coronavirus. Kaya nagkaroon tayo ng pandemya. Ang cause ay coronavirus. Iyon po ang pagtuunan natin na talagang kalaban ng mga tao, ng mga Bakakayano, Bicolano, Albayano, Pilipino. Okay. Yan po ang ating pagtuunan. Okay. So ano masasabi mo dito sa darating na ito? Makakatulong ba palagay mo? Di ba napakaganda yan? Isang pindot mo lang. Ituturo naman namin sa inyo. Tuturuan namin si Miss Diamond. Tuturuan namin lahat. Tuturuan ka namin. Si Miss Diamond, tuturuan ka namin. Kung gusto rin ni Amazing Shine, pwede si Amazing Faye. Lahat, tuturuan natin. Walang problema. Pag iyan, sasaksak mo lang eh. Pag sinaksak mo, ang problema, pag brown out, wala tayong magagawa dyan. Pero pag hindi brown out, magandang ng kuryente, walang problema yan. Diba? Ang sinasabi sa akin, naririnig ko, ang ang accuracy is mga around more than 80 to more than 90%. Okay? Ang accuracy. Doon sa pagre-reading ng yung machine mismo. Hindi tayo ando na mismo eh. Ando na mismo sa machine mismo. Kaya maganda eh. Nagre-review machine mismo. Diba? So makakatulong lalo sa atin. Okay. So ano ina-expect mo pala, Miss Amazing Gold dito sa ating kumpanya, sa ating bilang MHC Unilevel? Kayo, Team Diamond kayo eh. At ano ang nakikita mong yung parang natatanaw mo, makakatulong ba ito para ikaw ay umasinso sa buhay? Sige, go ahead. Amazing Gold. So magaling na ang sagot mo kanina eh. Believe na ako eh. So matututo ka dyan, mas lalo ka magbibiyasa. Nakikita ng ating mga kababayan, ng ating mga clients, ating mga kamag-anak, kaibigan, hindi lang sa Albay, pati sa buong Pilipinas and other parts of the world. Sige, go ahead, Amazing Gold Jam. Ito ba sa pamagitan nitong ating mga produkto, palagay mo ba ay matutulungan pa para maabot mo pang pangarap sa buhay? Yan. Kailangan may goal ka, kikita ka ng dagdag na 3,000, 5,000, 10,000, 15,000 or more, buwan-buwan. So meron dapat tayong goal. Kaya nga ngayon, itong Barangay Health Coordinator, tutulungan natin silang kumita, pero tinutulungan din natin yung ating mga distributors na kumita. Okay, go ahead. Sir, magandang nakakatulong sa atin ang MHC Unilever kasi ito po ay nagmumultiply tayo. We are interacting with others. Lahat ay kumikita. Wala po ditong hindi kumikita. Lahat po ay kikita. Yan maganda po dito. Lalong-lalo na pagdating ng ating magnetic analyzer. Lahat talaga kikita. Walang hindi kikita. Lahat ay panalo. Ang talo lang po dito, yung hindi po sasali. Talo po kayo. Bakit? Pag hindi kayo sumali, okay, halimbawa, example na lang sa inyong barangay. Anong barangay sa inyo, Amazing Gold Jam? Barangay Masarawag. Barangay Masarawag. Mayroon dyan si Manoy o si Manay. Halimbawa, siya ay 50 years old.
ay siya ay umiinom ng gamot, nagpa-laboratory na siya, pero hindi pa siya gumagaling. Bawat pa-laboratory niya, gumagastos siya libo-libo. Bawat inom niya ng gamot, weekly, libo-libo rin. Di ba? So ngayon, hindi pa siya gumagaling. Ngayon, naggalimbawa, kinausap natin yung barangay Masarawag, si Kapitan. So, Kapitan, kami po ay mag-schedule na ng health consultation sa ating mga barangay residents. So, ito po, bawat pasyente na magpapa-examine sa amin ay bibigyan namin kayo ng 50 pesos para po tulong namin sa barangay. Diba? Ngayon, sa lahat po na mag-atin sa amin, ay meron pong, pag sila po nag-avail ng membership namin sa Image Unilevel, para maka-avail sila ng mga produktong may discount agad, at least 25%, libre po ang examination. Pero pag hindi po sila nag-avail, in-avail nila maliit lang, ay merong minimal fee. Na yun nga po yan, na dahil sa cost nga po namin, so travel, so lahat, cost namin lahat. So pumayag ang halimbawa ang pumunta 100. Yung 100 matutulungan natin. Yung isa na hindi pumunta, isa ang hindi natulungan. Kasi hindi niya alam Tuloy-tuloy lang ang inom niya ng synthetic drugs. Hindi siya makakainom ng Amazing 4. Hindi niya alam yung ating mga produkto napakaganda na galing Amerika na natural, na matagal na proven and tested, di ba? Samantala yung mga pumunta niyan, tuturuan din natin sila kung paano pag-inom, kung paano maging member, at later on, pwede na rin sila mag-invite para naman sila ay kumita din. Di ba napakaganda? Everybody happy, including yung barangay. Tinutulungan natin lahat So, iyan ang maganda dito sa ating ginagawa. Pero parehas pala tayo ng yelo. Para nag-usap. Baka sabihin ito, yellow fever tayo. Baka sabihin natin, meron tayong tinutulungan na presidential candidate. Hindi po kami nag-usap. Yan po to, honestly po yan. Nagkataon lang itong suot ko. Nagkataon lang pala. Wala po itong meaning. Kasi baka sabihin baka dilawan. Wala na po yung mga dilawan wala na po yung red. Wala na po yan. May pandemic na tayo ngayon. So, ganun po ang proseso natin. Okay, so lahat ng mga taga-barangay Masarawag ay pwede po ninyong kontakin at yung kalapit na barangay, si Amazing Gold Jam, at siya po ay distributor namin ng Miracle Corporation ng 11 produkto. Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C. Maganda po ito sa sipon, ubo, lagnat, trangkaso at iba't ibang mga maliliit na karamdaman. Mega A, 5 klase pong mga super fruits, super antioxidant, may anti-aging, nakakatulong din po ito sa mga iba't ibang klaseng karamdaman. Multi-5, 5 klase po mga mushrooms, mga very powerful mushrooms para mapalakas ang immune system. At meron pong anti-cancer property katulad po ng shiitake and maitake, aprobado na po ng Japanese FDA for cancer prevention and cure. Then ang reishi and cordyceps dyan po sa Hong Kong, ito po ay medyo costly pero very powerful para mapalakas ang immune system. At ang ating pong Agaricus brassei, God's mushroom, very powerful mushroom. According to research, ito nakakatulong sa may cardiovascular problem, sa cancer, at ito po mayroong anti-aging property. So, ito po kaganda ng multi-5 capsule. And of course, ang ating po, yan po tinawag yung tatlo dati, binansagan, Amazing Trio. Kasi amazing. Ngayon po naman, dinagdagan po ng multi-5, 21 very powerful ingredients. Kinuha natin yung 14. Doon po sa Amazing Trio, dinagdagan natin ng 7. Andyan na po yung moringa, andyan na po yung bitter melon, yung pong luyang dilaw, andyan po yung broccoli, and of course, yung mga herbs, mga plant foods na astragalus, holy basil, and milk thistle. Kaya po 21 for overall health. Kaya pag binigay namin, uminom kayo ng Amazing 4, talaga quadruple action po yan sa inyong katawan in a natural way. Whether umiinom na kayo sa katutak na gamot, whether kayo po ay naoperahan na, whether kung ano man po ang inyong mga karamdaman, ito po ay nakakatulong. Pero ang akin lang pong worry kung kayo po ay nasa last stage na ng inyong buhay. Kung halimbawa kayo po ay by cancer,
stage 4 na, tinaningan ka na lang ng ilang buwan, ay mapoprolong lang. Pero yung ikaw ay masave, yan po ay very minimal na lang ang ating pag-asa. Okay, maliwanag? Hindi ko kayo binibigyan ng false hope na lahat ng iinom ay gagaling, ng lahat ng iinom ay matutulungan na kayo po ay totaling makarecover. Matutulungan kayo in such a way na magkakaroon kayo ng medyong karamdaman, maaaring madagdagan ang buhay ninyo. Okay, maliwanag? Yun naman po may mga mataas ang creatinine. Yung pong for dialysis, nagda-dialysis, iyan po ay validity din, nakakatulong po ang ating mga produkto, ang Amazing 4 and even Mega 1. Kaya nga lang po, ay siyempre, may process po yan, di ba? Sabihin mo, ay Dok, gumagastos na ako sa dialysis ng 20,000 a month. Kung dadagdagan ko pa yan sa iyo ng 10,000 a month, magiging 30,000. Ang tanong ko, ay paano kung ito ang makapag-solve sa inyong dialysis? Paano kung ito magpoprolong ng iyong life? Paano later on twice or thrice yung dialysis maging once na lang? Diba? Diba napakalaking bagay yan? Diba? Ano ba ang issue? Ang issue mo, buhay mo isa lang. Or ano bang pipiliin mo? Buhay mo, good health, or yung pera mo? Pag pinili mo pera mo, wag na. Kasi pera ang pinili mo, hindi good health. Diba? So mamimili ka, is a matter of choice. May choice ka eh. Diba? Yan po ang magandang balita dito sa amin. Kami po dito, hindi kami nambubula. Pag sinabi ni Doc Joy po, direct to the point po tayo. Kaya siguro marami sa ating nagtitiwala sa akin kasi po ako straight to the point. So sana po matutulungan namin kayo. Okay po, yan po ang aming Amazing 4, yung 4 na yan. So dinagdagan po yan ng mga healthy drinks natin, Mega Choco, ang ganda po nito. Okay, meron po yan na moringa, may stevia, meron po yan cranberry, goji berry, and acai berry. Mga super fruits, mga super antioxidant, may mga anti-aging property. At meron din po tayong Mega A, yung mga berries na coffee, 8-in-1. Meron tayong, sabi nila, pag gusto medyo maganda ang iyong pagdumi, maganda ang inyong mabawasan ka ng tinatawag ninyo ng weight, maganda ang Mega A. Yung multi-5 coffee naman, mga mushrooms naman po ito. Pero hindi po ito pwedeng ipalit doon sa kapsula. Kasi ito, ang isang box, isa lang pong kapsula yan. Diba? Yung mushroom coffee. Kung ikaw ay gusto mong medyo lalakas ang katawan mo, mushroom coffee tayo, 8-in-1. Yung isa naman po, combination ng dalawa, dinagdagan pa ng stevia at moringa. Yun na pong Amazing Coffee Mix. Diba? 14-in-1. Then doon naman po sa mga juices natin, meron itong Amazing Juice with Miracle C and Collagen. Miracle C and Collagen, yan naman 11 natural vitamin C at stevia, natural sweetener. Ang ibig sabihin dyan, pag nasubrahan ka dyan, medyo gaganda ang skin mo, smooth ang skin mo, nasubrahan ka. Pag iyon naman po ang glutathione, pag nasubrahan ka, medyo puputi ka. Paano masubrahan, Doc Joey? Pag uminom ka ng 5 sachet, hanggang 10 sachet isang araw, ay ang effect niyan, ang side effect niyan, ay gaganda ang iyong skin at medyo puputi ka. Ilang buwan kaya, Doc Joey, yan? Mga 3 to 6 months. Mga 3 to 6 months or more. Okay, maliwanag. So wala po kami ditong sinasabi na yung unethical standard kasi sa atin we always adhere to ethical standard. Wala po kami ditong pasobra o pakulang. Ang sinasabi lang namin base sa aming eksperyensya. Ganon din po ang aming berry soap with collagen. Yan po hanggang ulo pababa. Yan po ang aking sinasabon. Kaya para tayong junior. Nakikita nila kung gaano tayo sa skin natin. Hindi naman tayo nagpapa-beauty salon kasi wala na tayong oras. Diba? So yan po maganda sa aming produkto. Doon naman sa may mga diabetes, mayroon pa rin tayong Slimmers Rice. Kasi ang Slimmers Rice, iyan po ang kinakain ko talaga. O yan, may baon pa ako, Slimmers Rice. Kasi ito nga po ay magkano sukle? Wala na. Slimmers Rice, kasi ang Slimmers Rice po natin, non-GMO. At saka po ito ay low glycemic index. Ibig sabihin, ang sugar content very very minimal kung mayroon man, di ba? Kaya po pag diabetes kayo makakatulong, pag kayo po ay obese ay nakakatulong ito mag-lose weight ka.
Okay, so available din po yan. Iyan po mga lahat pong produkto natin, pinapatronize ni Doc Joey Bitito. Totoo po yan, pinapatronize ko po lahat yan. Kaya nga po ako, I can say convincingly to you, my dear brothers and sisters in Christ, my dear friends, because I'm taking all of these products, lahat po yan ay tinitake ko, lahat po yan ay ginagamit ko. Kaya po nakikita sa manifestation ng aking katawan. Okay, even nga po yung ako'y napako ng rusty na pako ay uminom ako 40 kapsula para hindi lang ako magkaroon ng perwisyo sa aking katawan. Okay, nakatulong po ng malaki ang ating Amazing 4, ang ating mga healthy drinks. Dahil nga po, pati ang berry soup natin, yan po pinanguhugas natin sa aking sugat. Okay. So yan po ang ginagawa ni Doc Joey Bitito. I'm patronizing the product since 2008. Kaya I can say truly at marami na po, thousands of testimonies. Hindi na po yan mabila. Kaya proven and tested ang mga produkto natin. Okay. So pag-isabi mo nga, Miss Jam, yung address mo at paano ka makukontak, sabihin mo ang cellphone number mo. Mga 3 beses, dahan-dahan lang, pati yung Facebook account mo. Para yung mga nakikinig dyan sa Masarawak, sa ibang barangay, ay baka gusto mag-avail ng ating mga produkto. At yung gusto rin po maging barangay health coordinator, dadaan sa iyo. Okay? Take it away, Miss Jam. So, gusto po mag-avail ng product ng MSC Unilevel. Meron po sa Purok 1 Masarawak, Ginubatan, Albay. Contact my number na 0977-0210-410. O sige, dandahan lang. Another po. Pakiulit para sa mga nakikinig o nanonood ay matawagan ka at makapunta sa iyo. Dandahan lang yung pagsabi ng iyong yung cellphone number. Kasi yung iba diyan kumukuha pa ng ballpen at papel, o hindi naman sa cellphone, ay hindi ka agad nila makopya dahil sa medyo mabilis. Dandahan lang pagsabi ng yung cellphone number. Yung number mo, pakiulit lang. Again, my cellphone number is 0977-0210-410. O 0977, ano ba? 0977 0210 0210 410. 0977 0210 410. Yan po ang contact number ni Amazing Gold Jam Celestial Diaz ng Barangay Masarawak. Anong purok ito? Purok 1, Purok Masarawak. 1, Barangay Masarawak, Ginubatan, Albay. Okay, so gusto po dyan na mag-avail ng ating mga produktong Miracle C, Migay Multi 5 or Amazing Trio. Dagdagan natin Mega 1, Amazing 4. At yung ating mga healthy drinks na ito po ating Mega Choco na meron po yan na stevia, natural sweetener. Meron po yan na moringa. Meron po yan na goji berry, cranberry, acai berry. Yan, napakasarap po yan. Natural pa, so diabetic friendly. Then merong Mega A, yung mga super fruits, antioxidant coffee, 8-in-1. Then meron tayong multi 5 coffee, mga mushrooms coffee naman po yan, immune booster coffee. At meron po tayong combination ng berries and mushrooms plus moringa and stevia. So natural sweetener, so diabetic friendly, yung Amazing Coffee Mix. At meron din po tayong Amazing Juice with Miracles and Collagen. Yung isa naman Amazing Juice with Miracles and Glutathione. And of course ang berry soup with berry soup. Kaya mga berries po yan. 11 po lahat ang produkto natin. Available po yan kay Miss Jam Celestial Diaz, diyan po sa Purok 1, Masarawag, Barangay Masarawag, Ginubatan, Albay. Yan, okay. At ang kanyang cellphone number, hopefully tama, 0977 02 10.
Oh, 02-10-410. Okay. So yan po, ay palakpakan natin si Miss Jam, ang aming amazing gold ng MHC Unilevel, direct from Purok 1, Barangay Masarawag, Ginobatan, Albay, at siya po ay nasa Team Diamond, Arlene C. Pabilonia, ang babaeng punong-puno ng pagmamahal sa kanyang negosyo, sa kanyang craft, sa kanyang ginagawa, sa kanyang grupo sa Team Diamond. Yan. At ang kanyang grupo po ay iyan po nangunguna na sa ating kumpanya sa Miracle Health Corporation, MHC Unilevel. At later on po, aside from dito sa head office, baga magkaroon din po tayo dyan sa Dorotea Resort and Spa. And later on, baga magkaroon din po sa ating outlet, yan po sa Purok 1, Gimantong Daragalbay. Diyan po malapit sa Shell Gasoline Station and sa UB Express terminal going to Pilar, Sorsogon. Owned and managed by Amazing Diamond, Arlene C. Pabilonia, sa kanyang contact number 0946-051-9050. 0946-051-9050. So matagpuan siya dyan, Lunes hanggang Sunday. Please get in touch with her para po sa inyong pre-consultation with our mga amazing healthy products, all natural, at yung amazing pork galing po sa Florida, USA. Yan. At mayroon po tayong dalawang produktong for testing tayo right now. At hopefully ay maging maganda sa akin at sa ating mga kababayan, para po yan siguro after mga 2022, 23 or 24 will be available another product of Miracle Health Corporation. Okay, so yan na po, pinapaganda natin, pinapaganda. Baka mamaya kasi kopya yung Amazing 4 natin, magkakaroon tayo ng Amazing 5. Para wala na silang makukopya sa atin. Pag kinopya uli, maglagay tayo Amazing 6. Sige, kopyahin ninyong kopyahin ang aming produkto. Di ba? Yan sana, di ba? Okay, maliwanag. Kasi nga po, tayo ay gusto natin matulungan ating mga kababayan sa magandang kalusugan in a natural way. Because when God created man, wala po siya andito siya sa lupa, ay puro natural, wala naman po siyang nilagay na mga chemicals. Kaya ako'y naniniwala ang natural is superior than anything na artificial, di ba? Kaya nga, kung ang iyong face is natural, ay mas maganda yan kasi face mong pinasangkatutak ang ginawa mong plastic surgery. Pag nabangga po yan, mas worse than the original itself. Kaya mas maganda ang original, di ba? So, ganun po yan. At of course, ang ating pong MHC Unilevel, it's a unique marketing program para po isang line lang na pwede po tayong kumita ng gusto natin kitain basta tayong sipag, tiyaga, determination, at yung goal-oriented tayo, and of course, lots of prayers and positive attitude natin. At para tayo makatulong sa kapwa, kaya ini-improve ang ating inumpisa natin ating booking office. And of course, ito pong magnetic analyzer natin, yung latest model para po sa ating mga kababayan na very, very minimal or libre sa atin para sila magkaroon ng examination in a natural way. Natural ito Okay, malalaman doon sa machine kung ano na ang status ng ating katawan. But, pag totaling magaling na po, huwag kayong mag-alala, after 6 months, i-recommend ako na magpa-lab test din po sila para po i-compare natin. I-compare po natin. Compare, yan. Ngayon, recommendation po namin, nasa tao na mismo kung pupunta po sila. Yan, okay, maliwanag. Okay, so yan po ang magandang balita natin para po sa lahat. Kasi ang nilalabanan po namin ay pandemic. Pandemic. The result of the coronavirus
not seen, hindi nakikita ng sinuman. Diba? Hindi nakikita ng sinuman. Kaya I advise everyone na palakasin ang ating immune system at malaki po ang nagagawa ng Amazing 4 o ng Amazing Trio sa ating katawan. Kaya do it now. Don't delay. Kahit umiinom kayo sa katutak na gamot, ang tanong, kailan pa ba kayo umiinom? Ano na nangyari sa inyo? O wala pa rin. O wala pa rin. Ibig sabihin may kulang. Hindi po namin sinasabing mali. Tama po yan. May kulang. Yung kulang, ang pupunuan namin. We are encouraging you magpa-laboratory examination. Kasi kailangan, kung hindi kaya, sabihin natin itong natural magnetic analyzer, latest model, para kayo ay ma-examine. At least, mayroon na kayo, at least alam na ninyo kung ano ang nangyari sa ating katawan. Okay po, maliwanag. So, hindi po kami nakipagkompetensya sa mga food supplement, hindi po kami nakikompetensya sa mga synthetic drugs, no, sa mga laboratory, no. We are only helping you. We are only assisting you. We are only doing our very best na to ease the problem of human beings. Na mabawasan ang load, ang problema ng ating mga kababayan. Mabawasan ang paghihirap ng ating mga kababayan. Di ba? Kaya nga po, ang sabi ko nga, magdasal po tayo lahat tuwi-tuwi na. The Lord